Yun, alright. Nandito kami ngayon sa San Carlos. Ay, sa Against the Light, boy. Yun, ate. Ay, Against the Light. Halika, bebe. Hotdog. Hotdog. Hotdog, hotdog. Hotdog, hotdog. Nagdumidila-dila na yun. Hindi ba siya matatang mo? Halika dito, hotdog, ha? Kaya asawa mo, makulit. Oh, pakawalan mo yan. Ay, kapagkalkas ka mo. Eh. Sige na, hawa ka mo na. Mabait yan. Mabait na. Nagdasal lang ako dyan. Alis ka dyan. Ako, be. Ay, naipot. Ba't? Naipot. Ako, be. Uy, pati ipot din nalaan mo. Nakagit ka. Uy! Bayan. Huwag yan taihan. Gabay ko lang. Oh, ay, alam na maklami yung ari to. Ay, ganun ba yun? Opo, yan ma'am. Sobrang ano, parang marshmallow na po. Batik-batik may lalong yun ay. Yan. Ay, hinantanim ka ni Manay Bumba. Ang pigarang bes Ayan na mama, pag tinapit nyo po yung ari, tumutuwad po siya. Itagay to lang, may ikot to, may ari to. Kasi rin, ang dagas ka ni Manay. Yun. Anak eh. Sana. Sana siya. Eh, Ilang taon na yan? po. Dadalawa pa lang ata, magtatakbo pa lang. Kasi alam niya mo ganun. Marami na pong nabuntis to, ma'am. Sumampa. Kaya, Ay, ang laki. ilaway lang. Tapos na yun? Hindi pa, ma'am. Biglang tumigas eh. Pero pigaring din tumatanim. Dadakal anak to yan at Rosales Madam Waluro. Walo, ganyan kaliit na aso mo. Walo Sa Rosales po. Pero yung mga ano, pinaka-konti niya 5. Pinaka-konti niya na yung 5. Ha? Be. Stoy. Hoy, Kobe. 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 Wala kayong pusa dito, ma'am? Ay, mayroon. Ting, bakit ha? Ayaw niya ng puting. Kobe. Ikulong mo may pusa Tignan mo Ya, si Kobe. Cookie doon. Ikulong mo Kobe. sa kwarto si Cookie. Pero hindi naman lumalabas. Nasa loob lang. Tara na. Kobe. Ay, Kobe. Kobe. Ito yung kasi pinakapasaway na aso ko. Kobe. Hindi kasi lumaki sa akin to, mami. Kaya ano, matigas ang ulo niya. Nabili ko yan 11 months. Magkano bilhin mo? Po, Magkano bilhin? mag-asawa 15K. Kaibigan ko kasi kaya naawa ko. Pero pag ano, pag mga papi na ganyan, magkano 8 pataas po. kahit walang papi. Kung kaibigan niyo, pwede yung 7.5. Kobe! Kung naganak Kobe! dalawa lang. Kobe! Pangara talaga ayalas eh. Kobe! Agala, uluto yan ang aso. Kuminat. May sticks tayo. Walang sticks. On mo doon, walang Mingga yung suyin ng paista garawin eh. Baro. Arawin eh. Medyo dispils na start mo madam 5 araw. Tapos sa may last, Nasa alam mo na. Ayun, inatoy, sudwaran ako nito. Akan eh. The healthy may laki madam. Pangar ka. Nandito ang trabaho boy. Kaya, halika na. Pagka makabubunod sa IBM eh. Tama ka, halika na. May pagpapasaway to yung ano. Mayroon doon si Ken nga, doble.
Atas ang pala. Oh. Sige. Ira, barkada. Manintigan yan eh. Namid daw, madam. Ang schedule to lang mo to. Tumbok na agaw, madam. Ito man na aso ayun, sabi ba? Shih Tzu po. Red, kulay red. Lagi-isa yan na red dito sa Pangasinan. Oo. Sa nga lang, yan na nang sa kolorto natin, takalbo. Yan pala Mas matingkad po dito yung pagka-red po. Ay, bilungat mo yung video. Alright, guys. Bulo-bulo ka, Kobe. Yan na, lakas na yung buka niya. Tingkad talaga. Kalilikas mo. Ano Yan yan? ba kami? Yung dalawang Nagpapam. yan. Yan. Ayun. Lalo na dito sa ano, magkahawak ko yung ano, nararamdaman ko. Yan. May pag-sipigay pa isa dyan. Tunog. May white madam 5. Yan. Yan yun. Yan. Sarap sa white madam. Makapasawalan ng so phone. Sino yan? Dala. Pag-sipigay na, pampapos. Yan. Dala na. Yan. Dala. Pangit ang gabi mga lito. Yan. Ube. Oh. Yung titi niya ang laki. Maliit na aso pero yung titi niya ang laki. Eh. Ulan. Ang ganduga. Ganyan pala yan. Ang laki po. Eh nagpapayak ng babae ito eh. Hindi ko na pinasok na ano. Mabuti baka ano, mahimatay yung aso niyo. Ang laki ng ano ng tao to eh. Ari ng tao. Yan o. Kalbalog na mo. Kalbalog. Jumbo. Maramdam mo. Nakita natira to lang madam maral na. Ato sa ragama sa saran. Ay oh, madam. Sigaran ang kalab magkanlukan pa. Dito weeks labat madam. Ang malikot ka mo madam na amasan niya. Hindi. Lalo na wala inuwan tantakot din ako lang. Ay madam, pero pala madam. Picturean niyo kami minsan labat. Ito no. Ah,